Hindi ko alam ang sasabihin ko. Wala na. Tigil na natin to. Charr. Ano ba? Hindi ko na alam kung paano mag-vlog. Sira na siya. Landing is the key. Landing is the key. Saan ba yung camera? Ito ba? Yan. Hi guys! It's me, Gorgeous Bembem, and welcome back to my channel. Charr. So, ano ba una yung... Ano yun? Hindi ko alam ang sasabihin ko. Wala na. Tigil na natin to. Charr. So, ayun na nga. So, ayun na guys. Ano ba? Hindi ko na alam kung paano mag-vlog. 1 week ago lang nakalipas, sis. So, ayun guys, gagawa tayo ng editorial makeup. So, yung editorial muna is explain ko muna sa mga hindi nakakaalam. Actually, kahapon ko lang din nalaman, sis. Sinearch ko, sis, kasi may nakita ako sa YouTube ng editorial makeup and sabi ko, ano ba yun? Paano ba masasabi na editorial yung isang makeup? So, editorial pala is nakikita mo siya sa mga magazines, billboard, yan, sa mga CD covers, tapos mga fashion photography. So, meaning to say, yung editorial makeup is nakikita mo siya sa mga... Basta yun. So, ayun, hindi siya pang araw-araw, sis. Not unless makapal ang mukha mo. So, without further ado, let's move on to the video. Wala nang patumpik-tumpik pa. So, mga sister king, so mapapansin niyo naka-funda na ako, nakakilay na rin ako, naka-lip tint na rin ako. So, yan. Para konti na lang yung gagawin natin. So, direct na tayo agad sa eyes. Fresh ko ba? Hindi ka sure, sis. So, ayun guys. Yung gagamitin natin is itong color board ng Beauty Glaze. So, burahin muna natin yung eyeshadow natin para hindi siya maka-apekto sa pigment ng mga eyeshadow na ilalagay natin dyan. I'm so happy guys. Malapit na ako mag 1K. Shout out sa 900 kong subscribers. Ang gagamitin natin concealer is itong Beauty Glaze in the shade Classic Ivory. Yan. Ito yung magiging natin, eyeshadow primer. Para kumapit yung kulay, makita. Pakibilang na lang ng Charr. Comment down below kung ilan. Tapos, bibigyan ko ng price. Charr! Bigyan ko ng Snow Bear. Charr! Tapos, pag naman lagay mo na yung concealer mo dyan, kunin mo to. Itong parang transition shade. Para yun yung pang-set natin. Bakla ka ba? Tapos, balik na tayo dito, sis. Yan, yung yellow kanina. Yung kinuha natin. Yun na. I-shape na natin yung eye look. Next, Charr. Kunin natin tong orange na to. Inner lid. Ay, pigmented. Ang babaeng pigmented. Next, kukunin natin itong red-orange para lang ma-intensify. Dito. Yan. Next, kukunin na natin tong red. Yan, parang pink na naman siya dyan sa camera, sis. Pero red talaga to, sis. Landing is the key, landing is the key. Palit lang ako ng brush kasi nag-iiba yung shape eh. Dapat ganito yung brush mo. Next, dito na tayo sa lower lash line. So, kukunin natin ulit itong orange. Dito sa inner tear ducts. Ito, lalagay natin itong camera. Kulay red ulit.
Hindi pa dyan nagtatapos mga sis. Kukunin natin tong tong red, glittery red na to. Dito natin siya ilagay. Yan. Huwag lahat. Something lang. Yan. Yung ginagawa natin, feel siya. Charr. Ako si Gorgeous Bembem and I make things work. Talaga buwan. Editorial na. Charr. Yan. Tapos, kukunin natin yung pinaka-reddish tone. Ito talaga yung mag-highlight na ating editorial makeup. Ito yung nakate. Charr. Ito yung bubuhat sa look na ito. Hindi ka Eto. sure, sis. Kunin natin siya ulit. Tapos, Bakla ka ba? dito mo siya i-place. Yan. Yan. Ganyan. Next, contour na tayo ng nose. So, yan. Gagamitin natin yung bronzer natin. Kuha ka lang ng regular bronzer mo. Kung ano man yung ginagamit mo. Basta kulay brown. Pwede na yan. Sure. May tatong bibe akong nakita. Yan. So, mag-retouch lang tayo ng foundation. Kung Nichido. Kasi umulas na siya, sis. Next naman, guys, gawa tayo ng fake freckles dito. Kasi doon talaga malalaman na tutorial kapag may pekas. Pag walang pekas, hindi yan, editorial. Tutorial. So, ayan. Kumuha ka lang ng pangkilay mo. Yung ginagamit ko to is itong Advanced Eyebrow Kit. Yan. Tapos kuha ka lang ng maliit na brush. Yung ganito, Tapos, pinapatuyo ko lang yung lashes, guys. So, sa lips, hindi na tayo magbobonggang-bongga. So, ginagamit ko lang tong lip tint ng Ever Villena. Yung lip and cheek stain. Dapat mild lang yung labi. Ayan. Dapat lang, sweet-sweetan lang, sis. Kasi pak na yung nag-aagawan na sila ng attention. Alam mo yun? Sure. Tapos, kukunin ko tong neutral mocha. Ayan. Yung nude. Ano bang brand to? Ever Villena ata. Nude-nudan lang. Tapos, kukunin ko tong BLK na lip tint in the shade Wine. Ayan. Lagay tayo dito sa inner. Ang kate. So, kukunin ko tong face corset. Ito yung highlighter natin. Ilalagay ko siya dito. Hindi ko alam kung anong gusto kong patunayan dyan. Basta ganyan lang. We're almost done. So, lalagyan na natin yung lashes. Ang ganda ko. Charr! Yan, contour na tayo ng face. Yung bronzer ulit. Pag nagkukontour kayo, guys, huwag ang isang guhit na ganyan. Dapat i-blend nyo siya pababa. Para mas magmukha siyang diffuse. Diffuse yung color. Charr! Last but not the least, yung highlighter natin. Ito na yung magbibigay ng magic sa ating look. Talaga buwan. Wait lang, sis!
Charing. So, this is the final look, mga sis. So, yan na yon. Editorial look na ba? Sure. Huwag nyo itong gawing pang araw-araw, mga sis, ha? At dito na po nagtatapos ang ating video for today. So, if you haven't yet subscribed to my YouTube channel, please like, share this video. Sis, baka naman. Please like, share this video, and click the notification bell para updated ka sa mga susunod kong upload. Ganun ba? Charing. Bye, guys. See you on my next one. Bye.